Good morning mga kalablab. Welcome back to my channel. Guys, tingnan nyo guys. Nakakatuwang tingnan tong apat na magkakapatid. Yung matakaw sa dede. Yan. Paano mo guys itatapon yung ganito kagaganda ng mga pusa? Yan. Para di silang mga baby oh. Matakaw sa dede oh. Yan, tumitingin pa talaga yan oh. Tumitingin pa talaga. Pili na kayo dyan guys. Anong gusto nyo dyan? Yan. Alam niyang kinakamerahan siya oh. Feeding time guys. Feeding time sila. Shoutout pala kay Ate Me. Shoutout kay Divina Gabuya. Shoutout kay Ma'am Nora Fernandez. Shoutout kay Ma'am Myrna Kalimuso. Shoutout kay Sir Siler Medina. Shoutout kay Ma'am Marina Maldita. Shoutout kay Ma'am Beth Limindog. Shoutout kay Sir R.A. React Mix. Kay Mimi kong Koreana, shoutout. Kay Sir Dodong Chad, mega love shoutout. Kay Sir Dex Moto Vlog, mega love shoutout. Shoutout sa aking mga ka-GC sa Team Kaling. Shoutout kay Sir Mark Anthony kay Sir Mark Anthony. Yan guys, yung aming mga alaga na itatapon na sana na hindi maitapon-tapon dahil ang cute. Ang cute naman ang ating mga pusa. Napakabait guys ng nanay niya. Ng nanay nila. Araw-araw silang nililinis. Yan, nag-aarutan na yung magkapatid. Nakakatuwa din sila guys, stress reliever sila. Yung tinitingnan mo lang sila, nawawala yung mga yung mga iniisip mong mga hindi maganda sa buhay, kaya
Ngayong ano guys, ngayong pandemic. Enjoy lang natin yung ano, yung pagiging narito sa bahay. Tingnan na lang natin yung ating mga alaga. Nakakatuwa din sila. Tinan mo, kinikis niya yung nanay niya, oh. Napaka-sweet nung isang puti na yan. Nung minsan guys, naapakan namin yung ano, yung paanong isang anak niya. Nagulat talaga ako. Ngayon lang ako nakakita, ano, pinoprotektahan niya talaga yung anak niya guys. Biglang ano, humarap siya yung nanay, tapos para siyang nagsasalita din na ano. Ibig niya siguro sabihin, ba't mo hinapakan? Kaya talaga guys, kahit mga pusa, merong mga mababait na nanay. Nagpoprotekta sa mga anak. Shoutout din pala sa beautiful mamshies. Yung grupo ng aming zumba, mga ka-zumba ayers ko dyan. Mega love shoutout. So guys, sa mga hindi ko nabanggit, sa next na shoutout ko na lang. So guys, pakisupport nga pala yung aking live stream, 3 PM Philippine time. Thank you for watching. Bye-bye.